nasa Baler. Yan. Wala pa yung kasama namin. Nasa... Saan kasama natin? Baler Falls. Sa Mother Falls. Yan. Mamaya, papakita ko na lang sa'yo. Do you love me? Yan guys. Dito kami. Nasa Baler. Hindi niya kasi kayang ilagay iPad niya kaya nang aagaw ng cellphone. Baler. Ay, tama. Ay, Magpakilala ka. my name is Ron Andrew Lungalog. Nasabi ko naman na din kanina, pero sasabihin ko na lang ulit. Tapos mamaya pumunta na kami ng Sabang. Tapos yung mga kasama namin na iba, nandun sa Mother Falls. Naiwan kami dito kasi nakapunta naman na din kami nun. Dati pa, inintay na lang namin. Sumunod kasi kami. Kasi ako na, may school pa ako na 7:30 to 12. So, yun, ang nangyari, hinintay ako ng kotse na para makasama din doon. Tapos, yan, suot ko pa rin damit, yung pang school, tapos jogging pants. Yun lang. Mamaya ulit, papakita ko na lang sa inyo yung Sabang. Kahit alam nyo na, papakita ko rin sa inyo mamaya. Ayan guys, papakita ko sa inyo na nagla-live kami. Live. Kay Luis. Isa kong phone. Kay Luis. Tapos, ayan, lalang. Hey guys, ayan kararating lang ng Ate Joanne ko. Kapatid ng mama ko. Makikita mo yung mukha mo sa video. Sa vlog ko. Tingnan mo dan. Ayan. Andro, dili ah. Yan yung picture mo ito. Baler. Please, dito. Gusto mo? Please. Eh, magsusuot ako dito na. Ano ba? Garing ganun. Darren, idol ko kasi yan. Ayan. Naglalakad kami ngayon. Papuntang isa sa sikat na, sorry kung hindi niyo makita. Isa sa sikat na hotel dito sa Baler. Ayan, walk-in lang. Ayan, papakita ko na sa inyo. Ito sa selfie ko, dito pa binibigay. Tayo, hello ka. Hello. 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 Sila. How are you today? Inglesin mo. Ano ba yan? Pinapa kayo. Sarap dito. Fresh air. Ayan. Shamsi. Nation. Igano mo muna yung kapag Ay, may kinuha ka ng Jeffrey. Balet. Meron na sinasakyan ng... Oo, may sinasali. Ano naman? Ang bakla. Oy, Jenjen din mo si Shamsi. Wala naman.